Stand and join the choir in singing the entrance hymn.
Reverend Father Herman Absidi RCJ. Maraming salamat. Let us Yung pong listahan hindi po na kumpleto. Si Bishop Tobias din po nandito. Bishop! At si Bishop Sescon, ang bagong obispo ng Balana, Bataan. Sorry po. let us stand. The Lord be with you. And with your spirit. Bow your heads and pray for God's blessings. O God, who look after your people with kindness and rule them with love, give the spirit of wisdom to those you have charged with the duty of governing, that from the progress of a holy flock, eternal joy may come to the shepherds. Amen. In majestic power, you allot us the number of our days and the measure of our years. Look graciously upon our humble service and confer on our time the full abundance of your peace. Amen. Prosper through your grace the gifts you have conferred upon me, and as you have raised me to the rank of bishop, make me pleasing to you in the fulfillment of my duties, and dispose the hearts of people and bishop in such a way that the shepherd may never be without the obedience of the flock, nor the flock without the care of the shepherd. Amen. May the blessing of Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit come down upon you and remain with you forever. Amen. Namaste sende, go in peace. Let's be I wasn't really expecting to be called today to address you, but on behalf of all the archbishops and bishops of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, I'd like to extend my congratulations, first of all, to the people of God here in the Diocese of Tarlac. You are being congratulated for having a holy man for a bishop, because I can attest to that because Bobet was my childhood friend. We were classmates from high school, and I was close to him and close to his family. And I will not say please take care of him. He didn't come here to be taken care of. He came here to take care of the people of God entrusted to his pastoral care, so that you together can be propelled into mission as a synod of the church. So once again, congratulations to all of you. Let us now listen to His Excellency the Most Reverend Charles Brown, VP, Apostolic Nuncio to the Philippines. Your Eminence Jose Carlo Advincula, Archbishop of Manila, Your Eminence Papa Virgilio Cardinal David, Bishop of Caloocan and President
President of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Your Excellency the Most Reverend Florentino Lavarias, Archbishop of San Fernando, and Your Excellency the Most Reverend Roberto C. Maliari, newly installed 4th Bishop of Tarlac. Let's give him a round of applause. It gives me a lot of joy and happiness to be with all of you this morning here in the Cathedral of San Sebastian in Tarlac City. I want to greet in a most special way the bishops who have come from near and far. Many have come quite a distance to be with all of us this morning. The priests of the Diocese of Tarlac, priests of the Diocese of San Jose, religious sisters, consecrated men in religious life, but especially, as Cardinal David said, you, the faithful people of God of the Diocese of Tarlac. Today, that long wait of 17 months is over. The sedes is no longer vacant. The cathedra, the seat of the bishop, is no longer empty. You have a new bishop in the person of Roberto C. Maliari, beloved Bishop Babbitt, who, as all of you know, today, as you heard in his beautiful homily, celebrates his birthday, his entrance into this world, and also his birthday as a bishop, because he was ordained to the episcopate 19 years ago today by Cardinal Vidal back in 2006. He served with great love and great devotion for 13 years in the Diocese of San Jose, and I know, as he mentioned, his first love will always remain deeply inscribed in his heart. Here in the Diocese of Tarlac, we are filled with joy and happiness this morning. Today is the bishop's birthday, as I said, and in a certain sense, it's not exactly the birthday of the Diocese of Tarlac, but it's kind of a day in which the church in Tarlac is born again, reborn. There's an ancient tradition in the church, in the Catholic Church, when a bishop passes away, and of course all of us think about your beloved Bishop Enrique Macaareg, who 18 months ago or 17 months ago prematurely was called to God. We talk about a diocese being widowed, being a widow. That means without that iconic representation of Christ, the bridegroom, which is the person of the bishop. So the the diocese is widowed when the bishop dies. And that's been your experience. And today, the diocese is born again, reborn, we can say. Not born for the first time, but life continues here in the Diocese of Tarlac because of the arrival and the installation of your new bishop. It's the people of God around a bishop. A bishop is necessary for a diocese to exist. And today, with your 4th Bishop of Tarlac, the diocese continues. So I ask all of you to pray for your bishop as he asked in his beautiful homily. Obey your bishop, love your bishop, respect your bishop. So as Cardinal David said, he's not here to be taken care of, he's here to care also for you, but do take care of him. God, through the Holy Father, has given you a precious gift in your new bishop. I want to take this opportunity also to thank a person who's done beautiful service here for the last 17 months. All of you can think about and imagine who I'm referring to, someone who has served with great generosity, great competence for the last 17 months. That's Reverend Father O'Neill M. Sanchez, Diocesan Administrator. I think he's somewhere behind me. There he is. Thank you, Father O'Neill, for your wonderful work of administering the diocese during this period of the sede vacante. And finally, this morning, also on behalf of my diplomatic colleagues at the Nunciature on Taft Avenue, that's Monsignor Giuseppe Plentadue and Father Vyacheslav Holnik, who have come with me this morning. The 3 of us want to remind you to pray for Pope Francis. First of all, we want to thank you for praying for Pope Francis, because as all of us know, on Sunday he left the hospital after more than 1 month in the hospital, and that's a great source of joy for all of us. He's made remarkable progress because
the entire church has been praying fervently for him since he went to the hospital. So we thank God for the improvement that Pope Francis has made over these weeks, but he still has a distance to go. He's not completely well yet, so it's my responsibility as his representative to encourage you, to ask you, to beseech you, continue to pray for the Holy Father, please. Recommend him to Mama Mary, Our Lady, the Mother of the Church, who's always with her tender love watching over all of us in the Catholic Church. So thank you, brothers and sisters. It's great to be with you. Congratulations on the installation of the 4th Bishop of Tarlac. Thank you. Nation at ika-67 kaarawan, Most Reverend Roberto C. Malyani. Maraming salamat po. Pagpalain po kayo na po kung may kapal. Some announcements. Now, one of the criminals hanging there while Jesus said, "Are you not the Christ? Save yourself and us." The other man, however, rebuked him, said in reply, "Have you no fear of God? For you are subject to the same condemnation. And indeed, we have been condemned justly, for the sentence we received corresponds to our crime. But this man has done nothing criminal." Then he said, "Jesus, remember me when you come into your kingdom." He replied to him, "Amen, I say to you, today you will be with me in paradise." It was now about noon, and darkness came over the whole land until 3 in the afternoon, because of an eclipse of the sun. Then the veil of the temple was torn down the middle. Jesus cried out in a loud voice, "Father, into your hands I commend my spirit." And when he had said this, he breathed his last. The Gospel of the Lord.
Your Excellency, the Apostolic Nuncio to the Philippines, Most Reverend Charles John Brown, Your Eminences, Pablo Perillo, Cardinal David, CBCP President and Bishop of Caloocan, Jose Cardinal Advincula, Archbishop of Manila, Your Excellencies, Most Reverend Socrates Villegas, Metropolitan Archbishop of Lingayen Dagupan, Most Reverend Florentino Lavarias, Metropolitan Archbishop of San Fernando, Pampanga, Most Reverend Pasiano Aniceto, Archbishop Emeritus of San Fernando, Pampanga. The Archbishops and Bishops of the Philippines, and beloved priests, especially to the priests who are celebrating also their presbyteral ordination anniversaries today. Father O'Neill Sanchez, Father J. Idea, Father Roque Concepcion. Bilang bayan ng Diyos, sa unang pagbasa, pinapaalala sa atin ni Propeta Ezekiel, ako mismo ang mag-aalaga, magpapastol sa aking mga tupa. Hindi iniiwan ng Panginoon ang kanyang kawan, kundi inahanap niya ang nawawala, ginagamot ang sugatan, at pinagagaling ang may sakit. Ito ang diwa ng ministeryo ng isang obispo, ang maging isang pastol ayon sa puso ng Diyos. Sa ating pagtanggap sa tungkuling maging pastol ng lokal na simbahan ng Tarlac, batid ko at malalim kong naunawaan ang aking mga limitasyon. Ngunit nagsusumpong ako ng lakas sa mga salitang ito ni Ezekiel, sapagkat pinagtitibay nito na ang Diyos mismo ang tunay na namumuna at gumagabay sa kanyang simbahan. Ako ay isang abang instrumento lamang niya. Tinawag upang ipakita ang kanyang pag-ibig at pagkalinga sa kanyang bayan. Pinalalalim pa ito ni San Pablo sa ating ikalawang pagbasa, sa pamagitan ng paalala ng ating pagtugon sa tawag ng Diyos ay hindi lamang madali. Ipinagmamalaki pa nga natin ang ating mga kahirapan. Yamang alam natin na ang kahirapan ang nagbubunga ng pagtitiis. At ang pagtitiis ay nagpapatibay ng ating pagkatao. At ang tibay ng pagkatao ay nagbubunga ng pag-asa. Sa gitna ng mga pagsubok, tayo ay tinatawagan upang magtiwala ng ating paghihirap ay may kahulugan. Ito ay nagpapalakas at nagpapatibay sa atin. Bilang inyong obispo, hindi ko ipakikitang madali ang daan ito. Maraming hamon ang ating kaharapin, ngunit ito ay daan ng biyaya. Sa pananampalataya, maglalakad tayo ng magkasama, maging saksi ng pag-ibig ni Kristo. At sa ating ebanghelyo ay ating
kita si Jesus habang nakabayubay sa krus at nagwika sa nagsisising magnanakaw. Ngayon din ay isasama kita sa paraiso. Ano pa ang higit na awa kaysa rito? Sa gitna ng kanyang labis na paghihirap, nanatili siyang isang pastor, nag-aalok ng kaligtasan at binubuksan ng pintuan ng kanyang kaharian. At ang burok ng kanyang pagsunod ay pinakita sa ganap niyang pag-aalay ng kanyang Espiritu sa Ama. Ama, sa iyong mga kamay, pinagkakatiwala ko ang aking espiritu. Ito ay isang malalim na paalala na ang tunay na pamumuno sa simbahan ay isang pagbibigay ng sarili, isang sakripisyo at paggabay sa iba patungo sa walang hanggang yakap ng Diyos. Ito ang puso ng ating misyon. Noong December 16, sa unang araw ng simbang gabi, tumanggap ako ng tawag mula kay Arsobispo Charles John Brown, ang ating papal nuncio. Sa gitna ng aming pag-uusap ay sinabi niya ang mga katagang babago sa takbo ng ating buhay. Itinatalaga ka ng Santo Papa bilang obispo ng Tarlac. Ako ay nagulumihanan. Humingi ako ng panahon upang manalangin, upang hanapin ang kalooban ng Diyos, upang pagnilayan kung kaya ko nga yakapin ang bagong banal na misyong ito. Ngunit sa kaibuturan ng aking puso, alam kong kapag simbahan ang tumawag, ang Diyos mismo ang tumatawag. Kaya sa diwa ng pananalig sa Diyos na umaakay sa atin patungo sa Kanyang plano, sinabi ko ang aking fiat, ang aking oo. Oo sa kalooban ng Diyos sa pamagitan ng tinig ng Santo Papa. Sa simula, sinubukan kong gawing abala ang aking sarili sa pagtapos ng aking bisita pastoral bilang paghahanda sa pangkalahatang disyapol at sa pag-aasikaso ng bawat detalye at iba pang mga tungkulin sa aking dating diocese. Ngunit isang kapwa pare ang nagpayo sa akin, Bishop, hindi na po kailangan. Noon ko naunawaan na iniiwasan ko ang katotohanan. Ang aking puso ay dapat nang italaga sa Tarlac. Naalala ko ang mga salita ni Santa Teresa ng Avila. Kapag umaharap ako sa kalooban ng Diyos, nakikita ko ang aking sarili bilang isang atleta na tumatakbo sa nagbabagang uling. Laging may agarang pangangailangan sa pagtugon sa tawag ng Diyos. Walang pag-aalinlangan at walang pagkaantala. Isang beses sa aking pag-uusap kay Father O'Neill Sanchez, ang ating naging diocesan administrator sa loob ng mahigit isang taon, at sa mga miyembro ng College of Consultors ng Tarlac,
Nalaman ko na aking mamanahin ang isang malawak at masiglang diocese. 105 na pari, 72 parishes, 8 ba? O, kanina nakita ko 8 doon. 8 vicaries. Isang kapwa pari ang nagbiro. Bishop, mas maraming pari, mas maraming parokya, mas maraming vikarya, mas maraming problema. Totoo, malaki ang hamon. Ngunit kung ito ang tunay na kalooban ng Diyos, siya mismo ang magiging lakas ko. At palaging magpapadala siya ng mga tao, bibigyan ng inspirasyon, lalong-lalo na itong mga pari na nandito po sa harapan para tulungan ako at samahan ako sa misyon ito. Habang ako ay naghahanda para sa installation na ito, pinag-aralan ko ang coat of arms ng Diocese ng Tarlac na inalay bilang parangal kay San Sebastian. Napansin ko na ang tanging nilalaman nito ay mga simbolo ng ginamit sa pagiging martir ni San Sebastian. Mga palaso at isang pamalo. Dinidong ko ang aking sarili, mamalaya ka sa akin ito. Is this a warning? Si Jesus, sa pagsunod sa kalooban ng Ama, ay niyakap ang krus. Inahak niya ang landas patungong Kalbaryo. Nagdusat na matay. Ngunit ang kanyang paglalakbay ay hindi nagtapos sa kamatayan. Siya ay nagtagumpay at muling nabuhay. At kaya kung ang misyong ipinagkatiwala sa akin ng Diyos ay may kasamang mga pagsubok, tatanggapin ko ito ng may pananampalataya na ang muling pagkabuhay ay palaging kasunod ng sakripisyo. Ngayon, sa pagsisimula ko ng aking ministeryo bilang obispo ng Tarlac, narito ako sa inyong harapan. Dala ang mga salitang ipinahayag natin sa Salmong Tugunan. Narito ako, Panginoon, upang gawin ang iyong kalooban. Ang aking pagdating dito ay hindi tungkol sa kaginawahan, hindi dahil malapit ako sa Pampanga, kasi daming taga Pampanga sinasabi palagi sa akin, congratulations bro, malapit na po kayo sa Pampanga. But deep down inside, I understood na nandito ako hindi dahil malapit na ako sa Pampanga. Hindi dahil ayaw ko na sa San Jose. Sa totoo nga, sabi ko, first love ko yung San Jose kasi first diocese ang ginagawa. So ang aking pagdating dito ay hindi tungkol sa kaginawahan, hindi dahil malapit ako sa Pampanga, hindi tungkol sa personal na kagustuhan. Ito ay tungkol sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang araw din ito, March 27, ay isang mahalagang araw sa aking buhay. Ito ang aking
67 kaarawan. Nakala ko 67 daw nang namatay. Hindi ko pa naman mamatay. Ito din ay ang aking ika-19 na anibersaryo bilang obispo. At ngayon, ang aking instalasyon bilang obispo ng Tarlac. Sa 3 pagdiriwang sa isang araw, habang maaaring nailigtas ko kayo sa 3 magkakahiwalay na pagdiriwang, hindi ko kayo pipigilan na magbigay sa akin ng 3 regalo. At ito ang mga regalong ihilingin ko sa inyo. Maraming panalangin at maraming panalangin. Sa pagpapastor ng kawang ipinagkatiwala sa akin ng may pusong sumasalamin sa puso ni Kristo. Marami sa inyo, pagbuong diocese, marahil ang nanalangin para sa isang bagong obispo. At ngayon, narito na po ako. Isinugo ng Diyos sa gitna ng jubileo ng pag-asa. Ito ay hindi lamang isang bagong simula para sa akin. Ito ay isang bagong simula para sa ating lahat. Tinatawag tayo ng Diyos na tumugon sa hamon ng kanyang kalooban, hamon ng pagbabago sa mga pari, mga relihiyoso, mga laiko, lalo na sa mga kabataan at mga kapatid sa politika na lumalaban upang mailagay sa posisyong maglingkod. Ano ang hinihiling ng Diyos mula sa iyo? Bubuksan ba ninyo ang inyong mga puso at tutugon sa kanyang tawag? Pinapaalala sa atin ni Propeta Isaias, huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo. Magtiwala tayo na sa paglalakbay na ito, kailanman ay hindi tayo iiwan ng Diyos. Kung paano niya tinawag si Moises upang pamunuan ang kanyang bayan, kung paano niya pinatatag si Pedro upang itatag ang kanyang simbahan, ganon din niya tayo bibigyan ng lakas upang gampanan ang misyong ipinagkatiwala niya sa atin. Naway manalangin tayo ni San Sebastian at ni San Jose upang magkaroon tayo ng matapang na pusong handang sumunod kay Kristo, anuman ang kapalit. Naway palaging balutin tayo ng mahal na Birhen Maria, ang ating mapagmahal na ina, sa lilim ng kanyang pusong mapagkaling, upang patuloy tayong gabayan palapit sa kanyang anak. Sa bisang ito, sabay-sabay natin ipahayag, narito ako, Panginoon, upang gawin ang iyong kalooban. Amen.